Mari nakita pa, amo na last. Amuin mga merchandise, bang bihaydin ko magsakat. Mga businesses, establishments. Amo na ini magbihaydin ko magsakat kaniya. Before kita sumud matto, uno yung mga establishments, uno yung mga merchandise, uno yung mga businesses, sari-sari stores, supermarkets, collagens, uno ini. Ha? Dresses, maxi dress. Uno ini. Amo na iniin ma u'idda lil bay'i wash-shira' li ajli ar-ribh. Amuin tiara mo siya buy and sell hasupaya aon income. Amo ninin urudot tijara. Amo ninin urudot tijara. So unin hukuman sin urudot tijara. In hukuman niya wajibah. In hukuman niya wajibah. Aun syurut niya. In muna syurut niya subay ramabot in sin mo pabi na sabot ta kay 95 grams 595 subay ramabot matto. Ikarwa subay mabot day sa bangkataon. Subay mabot day sa hangkataon. Ikato subay yaon day sa balawm limang. Nabang yung business mo piya utang murit tumari bukon dayat to amuin yaon halawm limang. In piyag karo kaingan sin urudot tijara iwan sin amuin zakat sin dahab gold iwan sin silver amo na in niya. Namikaw sa sakatan malingkat Raptor, Hilux, Avanza, Innova. In purpose mo, bukon mo siya usalon ni pag-business. Bukon niya to buy and sell purpose mo. Personal use. Pagpamadras-madrasahan mo siya. Palabiyon tayo sa madrasin siya. Misandi. Namikaw motor, long mo ADV. Tawakan namikaw X-Max, N-Max, Aerox. In purpose mo, pagtabu-tabuan. Maliling ka tayo mga nagkasabot ta. In maksud dito sin niya, bang iniyat mo yon personal use only, la zakata fiha. Sa bang iniyat mo yaon, namikaw buy and sell mo to yaon, i-post mo marketplace long mo for sale, sumud na rito in zakat ha business mo ito. Bang siya miabot na pahawl, pa nisab. Nakawa niyo? So aon din di difference in zakat na kauna iwan sin ini. Sabi nini magkalakihan siya aun niya. Innamal a'malu binniyah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina an-niyah. Subay aun niya. Ambo kusog nami siya sa sakatan personal use wayrun zakat. Ambo kusog nami siya lupa sa nagduro-arwa siya. Nami lupa tagna long niya pagbayan doon man long ni malayo yung kabaluway ni Pamahad Moro. Beri kita long ni makapagmadras marayaw hirakang niya aun zakat atau away. Aun zakat atau away. Sabi na kita niya. Uno'y niyat niya nakauna? Hidakang di. Magbalik kita pa nakauna. Huwag kita nagsabot khilaf sin ulama. Laong sin kamatauran di nayat tulong niya zakatan. Aun exemption.
Okay. Aun sin niya 2 milyon. Mabuka siya malawak. Nami siya lupa. Doon maanin lupa yaon. Kita niya himal ka ng lupa a Divisoria. Inasalasal mga kawampilak dang kay square meter. Bihaon nagahalka na. Long nira kang kumagusos na ako. Ataw kan long niya bang lupa imbihon ko, mas labilong niya marayaw, sababsin in lupa long niya magtataas din si magbababa. Iban long niya sin ko, atin niya hibutang ko naman in 2 milyon ko, hasupaya long niya malawa insin ko yaon. Sabang long niya rin di ha, 5 ko, abila man long niya adlaw-adlaw ako tinda, adlaw-adlaw mong kakitaan ko mga badyo bihon ko na maubos dalawang. Maubos da. Inhi ka upat kahalan simpag business bangkaw nami bay. Kami ikaw bay. Iniyat mo habay yaon for rent only. Uno, zakatan min price sin bay, atawakan zakatan min rental kay mo tubulan, atawakan mga mawatang katawan. In jawab, in zakat murid to rental mo. So pa maalus na. Kawan milyon in kaya pahinang. So pa ma. In niyat para lang siya rental. In rental, wala miabot ka 1 milyon. Halom sinang katahon. Tasun ta na pa 2 milyon. Sa upama. Unin zakatan mo ring ha 2 milyon atau akan deng ha ka 1 milyon. In jawab deng ha 2 milyon. Sabab aun khasara. Malugi ka mabangkrap ka mang ka 1 milyon in zakatan mo sinwero mo na usal. Inaaka mata kita niya bang unuin hikarayaw hata umagzazaka. Inaaka mataki itong siya. Di niya kaulugiun. Gaman niya patawron ng pangartaan mo. Di kaulugiun sinakam. Damit kiyan inhi kalima biya na sinakita kain na amuin mamikaw lilingkuran hilakang mo inyat to makasud siya rin ha urudut tijara. Mari kita patarikat bang bihay din yung pagbuhat asin zakat bang on supermarket mo, on sari-sari store mo, on collagen store mo, on bookstore mo, on al-mahallat at tijariya, on printing press mo, bihay din yung pagzakat kaniya. In equation, إن قيمة البضاعة في المتجر بالسعر الذي تساويه وقت وجوب الزكاة أو dagangan mo. Indagangan mo yon halawom computer so pama. Aon halawom computer mo ha inventory mo 200 computer. Kuha na yung calculator. 200. In price kawi mo, let's say 15,000 hambok PC kuan. 15,000 hambok unit. Nagzakat man kaw, unin akaron mo. Pagubos diarang mo siya 25,000. Unin akaron mo 15,000 atau akan 25. In jawab 25,000 in akaron mo. Alladhi tusawihi waqta wujubi zakah. As-si'ir in price mo ikaw haadlo magzakat kaw 25,000 in price mo PC, 25,000 in zakatan kawan 200 times or plus 200 times 25,000 so pama matawad 5 million. Pagbubus aun sin mo habangko. Long tensin mo habangko hang po million.
So, i-plus mo siya 10 million 5 million plus 10 million pila na? 15 million. Pag-ubos aun utang kay mo sintao, wala ta nasabot inutang mangbedi ni pagsakat kaniya kaon na tuman yutiyo. Nakautang kay mo intao hang kamilyon. Katunta na pa utang. Inhang kamilyon yaon, inang utang kay mo yaon, di mo nakamahagilap mga uno, di mo nakakitaan mga uno na siya bihaon. Magtapok-tapok na tawakan mo, the number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Sumambag kay mo, sin-sinon na Jacobi anakuan. Misang pabukawon mo lang may post ko na kaubang kaubogos buyer. Ha? Di da. Impagtawag ka niya, mumatil. Mu'sir. Tinya, apasun mo maturit tumukawakan ng sipak. Di ba magbayad? Long sin ulama, insin long narito kaniya, biara sinwayroon. Sabab di mo ya tumakawa magtuy. Sa aw ni sabdaw, pagtawakon siya, mali atawakan musir. Amin tao, pautangon mo, kuno mo kalakihan, tawakan mo sindomini, na pag-produce ka ang kamilyon konsum, kalakihan ko, iruhal magtuy kayo mo. Biya dasat to sinimpangartaan mo biutang madyamat to kaniya. Laong sinulama suway mo razakatan inutang ito. Sabang intauri magpamayad, wayron din doon kanin rules, ang utang ay utang, ang utang ay dapat bayaran, di mo zakatan. Sa bank, intao yaon mu'sir o musir, magbayad siya magtuy. Tawag mo bihan, Assalamualaikum tuan, na amsat biya utang mo ka ako. Ay ko masusa, pagyan mo naman amusat to, nalaw na bayaran ko na. Hon sa kaywanan. Uy pa ko yung miyan bayarin utang, magtuy na bayaran. Na okay na bayaran ko na. Narito, long sin ulama, insakat mo yatto, hipalamod na siya amin utang nito, sabab, biya rayat tulong niya dagbos, piyataw mo sa jensin matukan niya. Kawanin zakat sinutang, nakawanin sakat sinutang, pag-ubos palamuron mo siya. Nabi din namang magbayad ng kailo aon sa unisab kaywanan, maluman na magpakita kay mo wayrong pakaylo sa na nakausa biyayaran nakaw, ha? Nabi din yung pagsakat mo, yapas mo na siya matumari limuman na kailo nang utang ni sabado kay naman yung biyayad kay mo. Allahul musta'an. Amo natin pag yan maglaton-laton inutang. Nangutang nga doon kaing biyayad ni sabkay mo. Nabiyay din yung pagsakat mo. Kawaan tahon mo ikaw bayaran. Biyatin lukay. Biyay din yung pagsakat mo. Yung pagsakat mo, long singkay ba ng ulama, zakatan mo siya long nihalom sinang katahon-katan. Sa imakusog papanaw, zakatan mo siyang katahon sadya. Imakusog papanaw, zakatan mo si halom sinang katahon. Kawan tahonin siin mo kay luway ko bayaran dito. Inumul mo ang tagwalo na yun ang nakawan tagwalo. Katluan tagwalo, kawan tagwalo. Naglasan na sadya ka. Amura kay ludoro pilakin inamin untong yutang pa kay mo. Mga upat truck, karot bukas wayrong bayaran. Ha? Upat truck collagen wayrong bayaran. Allahu Akbar. Alam sin kawan tahon nagapas ko matumari. Si Musukay Air Village pagsaka na ito na Southcom. Na yung pagtawag yato mu'sir, mumatil, long sin Arab. Hati ni aming tao di tuod ba mamayad. At tawakan minsan mamayad, haulihan ko bayaran. Misan mamayad, haulihan ko bayaran. Ha? Misan mamayad, haulihan ko bayaran. Dabang so pa maundo yun, allati yurja sadaduha, amin biya si makawa mo rasya, maabi-abi mo rasya lang mo bayarin utang ini, na-plus mo siya matto. Pag-ubos ang pamuhi times pa 2.5%, atawakan pa pauno, i-divide mo siya pa 40. Di mo kita example. Si Abdul ay may tindahan.
Pagkatapos ng isang taon, gusto niyang maglabas ng zakat sa kanyang kinita. Pag-us papaano ang pagzazakat niya. In $39,000 yun, dollars, amunain luon sinlaom sintinda niya. $39,000 amunain luon sin tinda niya. Pag-ubos ni Abdul, aun kailo na natipon niya pisita lom sing kansiya niya. $5,000. Matawad kansiya Abdul. Pag-ubos, aun nakautang kan Abdul, $2,200. Pila katan? 46,300. I-divide mo by 40 ataw kan, i-times mo pa 2.5% ingwa niya $1,157.5. So malan umasawa na katuin pag zakat ha. How no? Mga tinda-tinda. Mari kita pa pag zakat sin amuin lupa. Mari kita pa pag zakat amuin lupa, mag-business, mag-broker ka. Tawa ka na untod lupa mo. Untod lupa mo. Biyay din kuan niya. Inamuin halga sin lupa. Halga sin lupa. Haadlaw yaon, haadlaw pag zakat mo. I-plus mo siya, iban sinamuin savings mo. Amuin miabot na yung nisab. Pag-ubos, miabot na siya hang katahon. Di lang taman example. Iban sin bangaon utang, hilamod mo na, hampa mo siya i-times pa 2.5%. Example niya, Uncle Ammar. Si Uncle Ammar ay may dalawang magandang apartment. So, dayahan ni Uncle Ammar. At ito ay pinaparentahan niya ang isa. At ibinibenta niya ang isa. So, inhambuok, piya susukayan. Inhambuok, piya pa, diarakam. Ang unang apartment ay pinaparentahan niya ng $70,000. Pina-apartment na ko lang. At dito kinukuha ang panggastos para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya sa halagang $50,000. Pina $50,000 dito nila kawaon in gasto nila hangka bulan sa makastuman mga hula dukaing. Pilan nakapin? 20,000. Ang ikalawang apartment, ang presyo niya sa market ay 120,000. At nabili niya ito ng 90,000. At may ipon siya sa kanyang savings account ng 10. Paano ang pagsasakat niya? So, dahil nga mga equation, kitaun mo bang pilang kiyabi hi Uncle Ammar? In kiyabi niya 90,000. In price niya ha market 120. So ni nakaron amo in price ha market. In akaron amo in price ha market. Bukon 90,000. Long mamo niya tingkiabi. Nalong mo yung kaida in rules. Subay amo in price ha market in price kawaon. Pag-ubos aon siya 20,000 ha nakapinarenta i-plus mo plus aon siya 9,000 na savings. Pila katan? $150,000 katan. Dito mag-start in zaka. I-times mo siya pa 2.5%. In zaka niya $3,750. $3,750.
dollars. Tape. Di Abu Bakar aon siya 2 lupa. Inhambuok hipagdarang niya. Inhambuok hinang niya pagbayan niya hasupaya ang kabutangan nila. Inamuin lupa hipagdarang niya. Inhalga niya hasuk hamarket. Hawak tuman jimukup na inhang katahon miabot na siya $30,000. Nabi niya kay man nga ibu dollars. Unin na karon 30,000 natawakan kay man nga ibu. Ha? 30. Sabab mayta, sabab amo niya twin price sa asuk. Bukon price amin akaron mo. Misang pamaba, tumaas, wayron mahinang mo. Inakaron mo price amurain. Asuk, antiadji. Ha? So inakaron mo amo in 30,000. Pag-ubos si plus mo in savings niya $9,000 fi hisabihi al-khas. Savings. Wa indahu sila. Jama' sin sil'a, merchandise, atawakan goods, buda. In sil'a, piyagbi business niya $7,000. Binin siya mag zakat. Kawaon niya in price sin lupa 30,000. Amo in price sa market bihaon. Bukon 50,000 amin kiyabi niya. Pag-ubos, i-plus nin savings niya, 9,000. Pag-ubos, ampa niya i-plus in, piyag business niya, nakawata na kain na bang biyay din pagkawa si mga almahallat at tijariya, supermarket, printing press, uno-uno na business niyo, nakawata kain na. So, in kalakihan in equation niya to, kawaon niyo sadya, pag-ubos, amo na iniin, inangon niyo. Nakawa na to, kawaon nyo katan in inventory prices, i-add nyo to katan. Amo na ini 7,000, 46,000 katan, ang pamilya times pa 2.5%, in-answer niya $1,150. Pag-ubos, bihay di ini sa bangaon factory mo. Pag-iinangan mga jualan. Paghinangan, jualan. Factory paghinangan, jualan? Ha? Manjari. Jualan, i-process mo siya, utang mo siya, alam frame. Ha? I-export mo siya. Manjari siya may nangkon. So, pwede yung pagsakat ka niya. Bangaon mga factory mo. Aon mga paghinangan mo mga wasi. Aon mga paghinangan mo lanot. Ha? Ben. Inamuin qima sin sila al-jahizah litaswiq bis-si'r alladhi tusawi. Inamuin price sin goods, merchandise ito alom sin factory mo yato. I-plus mo siya pa kuansari al-qimatul awlawiyah billadhi tusawihi waqt. Sabab magkalakihan kaw mga wire, nagkalakihan kaw sa upama mga buling kalakihan mo, buling nakauna, kalakihan kaw gasolin, i-plus mo ito katan, i-plus mo siya katan, pag-ubos bangaon ng utang kay mo, i-plus mo ray sab, amin nasabot ta kain na, bangamin utang maloy mo siya kawaon, pag-ubos ang pa mo siya times pa 2.5%. Biasin example ni Khalid, aon siya ma'mal, laboratory, tawakan paghihinangan li sinaatil ajhiza al-manziliya. Amuin paghihinangan ajhiza, amuin pagusalon habay, pagusalon habay. Aon siya biat to pagubos. وعنده حولان الحول أراد أن يخرج زكاة ماله كيف يحسب زكاة ماله.
nakita ka ina 35,000 in amin halawm sin factory niya 7,500 in kaya kasto niya si mga wire kuan katan bistahon niya ra plus 12,000 amuin bangaon mga nangutang kaniya makawa niya ra tawakan maluhay niya kawaon equivalent pa $54,500 pagubos in answer niya in last matakal sing kita niyo ang pato ilas amo na in zakatul khariji min al-ard aming katan si magguwa deng ha ginlupaan kangkong magguwa ginlupaan zakatan in jawab di long mo ugbus panggi magguwa ginlupaan zakatan in jawab di long mo bukas naam sabab aun syurut niya muna subay siya grains atawakan bunga al-hubub wal-thimar pagusin hubub biasin al-qamh wal-sha'ir wal-urs wal-adas wa ghayriha wasimithal sin tama sin thimar biasin tamar hulma biasin zabib amo yung patukasun in kuan in grapes biasin fustok batong biasin damikyan il maadin amo yung mga minerals magguwa aun siya halga biasin mga petroleum sing gas sing gasoline sin uno na sin mga nickel kuan sa to knickerbocker ha nickel copper mga biat to rasas hadid anif bukun naman anif iwan sin rikaz amo in rikaz ma kana min dafnil jahiliyah ma kana min dafnil jahiliyah wairun pa in Islam aun kaapuan deng hakaukasya nito naglubong sin pangartaan nagpabungkal man ko sin building mo kiyawakan mo aun na mga nagbibiyambiyan takatatak-ununo na pag-usaon halaka niya bulawan siya tawon halaka niya nasubay mo siya zakatan subay mo siya zakatan dahil nga mga syurut sin magzakat kaw sin grains iwan sin kabunga-bungahan subay siya grains atawakan bunga long mutuan in mangga bunga zakatan in jawab di sabab mayta in mangga magkahalo di hikataw nalong mong biyawon magkabihas sibo pagpatahayon siya di da sabab bukon siya amuin tiyantusin syara subay siya malika at niya yaon halawm sin likusan mo yaon kay min pangartaan bukon ko magzakat sin lang muzakatan ko nang kay mo di na ka ko magzakat di manjari subay yaon halawm sin likusan mo antakuna muddakharatan in muddakhar hikataw mo siya in hulma bang mo siya hitaw pila adlaw pila bulan di siya malarak in watermelon bang mo siya hitaw dua adlaw pagukab mo bukon na watermelon nilalawm water wood in mangga pasaran mo ang kapito pagsayo mo bigira kuman in apple pasaran mo pila adlaw pagsayo mo encov na nalawm at ano yung encov? Coronavirus ha bukon pagubos antablo ka nisaban kaway tataran nisab wa ay yakuna nisabu mamlukan waqta wujub az-zakah subay siya hati niya mamluk kaya pagbabayaan mo kaya pagmimilikan mo sin zakatul khariji min al-ard yarin zakat niya bang sa upama yung kiaunan simbunga biya na sinasabot takay na kabunga-bungahan amin manjari zakatan di ikaw maggasto kanat tusqa bila mauna inhi zakat mo kaniya 10% inhi zakat mo kaniya 10% bang kaw maggasto
inhi zakat mo kaniya 5%. Bihay din dagbos, nagtanom kaw, wayroon gasto mo, ikaw rin magbungkal, ikaw rin mag-araro, ikaw rin kataan, kay mo nalong niya kataan, wayroon inhi zakat mo 10%. Nagtanom kaw, impagulin mo sing galon biyan, ati niya magkalakihan ko tud kumawa. Magkalakihan ko tud kumawa, magbububu. Ataw kan, mahunit ko magkawa. Haula Arab, mangbukunda sila masuk pa Nile River, Africa. Mahunit sila magkawa. Ang mga ito, magkalakihan sila makina, hut-hutunin tubig dang Nile River, para kanun harap matupa, mazraa harap matupa farm nila. Papagtatanuman. Na mga kau gumasto 5% in iwa mo zaka. Bangkaw ri gumasto way ko sa piyakog sinsyara 10% in iwa. Mati na matawad. Ayo ko lang niya kukan. Nung niya biya. Sari na wayrong gasto ko yun. Ako rin magbungkal. Ako rin magda tubig. In tubig yarera. Tubig ulan. Naong question. Bangsa upama 6 months atawakan into nga sin kuan mo yaon, into nga sin pagtanong mo yaon, imusal kaw ulan, into nga imusal kaw naggasto kaw lang sin mga ulama 7.5% in yun no, inhi hiwa mo saka kuno mo hiwa in zaka ha mga panghianom. Bangko no mo makawa in amuin bunga niya sarta manjari na siya ipagzakat bukon bang biya mga hati niya panghianom hilaw pa izakat mo na matto aon sa kaibanan niyaon wayrong panahinog yung mga tamar mangi pananam matuwas pa biyan di pa makaon amin rutab matukas patud siya na ipagzakat na rimanjari. Subay siya lang si mga ulama, subay siya amuin salihun iwan sin marayaw siya ipagzakat siya pa mga kamiskin-miskinan iwan sin mga nasabot takain. Namangin zakat mo sambil miskin iwan sin fakir di kumawa sin zakat mo lang min zakat mo yan bukum marayaw. Nagzakat kaw hulma sakalin hulma yaon magkubkub yan yung mga pakir yan so matukas pa anong musakatan ko na weni mabayan ako lang magkapahala narisab siya manjari tineri siya manjari atawakan nahalo na yan halong mumita halong mansari na maray pagzakat nahalo na narisab manjari subay hagi tungan subay amuin magintifa makakawa na kapaiddahan indihilan mo yaon buko na muin wayron makawa nila di makaon atawakan halo na di makaon atawakan halo na in haul bukon na magpaliwot ka hang katahon kono ma-harvest zakatan kono ma-harvest zakatan tayo dimil kita example Zaid aun siya Zaidun yamliku arda zira'atin ya'tamidu fiha ala al-alat wal mu'iddat al-haditha fi amaliyat al-masqi. Zaid aun siya lupa sarta wayroon min lupa niya yawnununo mag-i'timad siya magkawa siya tubig atawakan magkalakihan siya makina magkalakihan siya amuin hasupaya hipagbubusin panghianom niya pagbubus ilupa niya yaon nakaharvest siya hanggatos o hangibo 200 kilogram ibansin 800 inab bunin inab grapes ibansin 900 kilogram batata amuin patata 780
fustok, amin batong. 1,500 bukas. Pagubos anfaqa Zaidun pila nag-infaq sa simpangartan niya supaya dumayaw yung pangyanom niya $3,000. Takalif as-simad, aming mga fertilizer yaman si pagpataw, di ba nuno nakatan? Bihay din siya magzakat sin narong yung pagkuha na. Bihay din siya magzakat sin pangartaan niya yawn. Ha? Ayaw na ako matug. Ingatan ko maboring in lecture na to. Sa buko nini magpatangis, buko nini magpakatawa. Lecture proper ni. Sa ang kanda hinangan na mo kamo? Ha? Hinangan na mo kamo no? PowerPoint. Unin di manjari sakatan din doon. In tamar manjari? In jawab, yes, naam. In inab, manjari. In patatas. Di sabab may tadi manjarin patatas magka halo. Magka halo. So rin doon pagzakat be ini mangkaw mabaya pilin zakat sin kuan sin tamar times of 5% sub 5% sub gimastos siya. Agubos atawakan i-divide mo pa 20 sibo da. Ha? Insyaallah kamunain patubtubon na to na rin marayin amuin lectures yung kita niyo. Insyaallah makakawa kita niyo kamumpaatan misan da kumamaniw tiyo atungod sin pagzakat sin ka mga pangartaan. Insyaallah patubtubon na to rin in lectures yung kita niyo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira ma jazallahu bihi abda. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله